Hello po, panibagong laro na naman tayo ngayon tuturuan ko po kayo ngayon kung paano mag-cheat. Ang una nyo pong gawin muna ay mag-subscribe at mag-like sa aking channel. At tuturuan ko po kayo kung paano mag-cheat ng kahit anong laro. Ngayon po, example lang po kung paano maglaro o mag-cheat. Ito po ang gusto kong i-cheat, itong zombie na to. Cheat po yan kung gusto nyo pong makita ang pera ko. Ngayon, pagkasabi dyan, Android 1 So, kung nakita nyo po yun, ibig sabihin, yan po ay cheat. Kaya tingnan po natin yung upgrades. At yan po ang pera ko. Ayan o. Yan ang pera ko. Yan. Kaya kung gusto nyo po magpa-cheat sa akin, ito lang po yun kung papaano. Kahit ito po, cheat rin po itong larong kong yan, no? Yung Zombie Age 3 na yan, no? Ayan, no? Yung Zombie Age 3 na yan. So, tuturuan ko po kayo kung paano mag-cheat. Una pong gagawin nyo, kahit ano pong laro ang gusto nyong i-cheat, kahit real steal, pwede. Kahit zombie defense. Kasi ko lang po kanina ng zombie defense na yun. At kahit anong gusto nyo laro, basta example lang po, i-cheat ko po yung pinakita ko po sa inyo na zombie. Ang pangalan niya po ay Zombie Defense. Isusulat nyo lang po ay, kapag nasulat nyo na po ang buong pangalan ng laro nyo po, ay susulat mo po iyan, yung dagdagan mo lang po na mod APK. Pindutin na po natin yan. Dadagdagan nyo lang po ng mod APK yan. At kapag may nakita po kayong paganyan na parang pa-A, hindi po yan. Kasi sinubuan ko po yan. Tsaka yan nasa baba na yan. Hindi po siya gumana. Kaya ito lang po ang pipindutin nyo po. Pipindutin nyo po yan, yung mga blue yan. Yung mga blue. Pindutin nyo lang po yan. At mag-scroll down lang po kayo hanggang meron po kayong makikitang matabang ito. Itong matabang yan. Pipindutin mo po yan. At saka meron pong mapayat nun, pero pindutin nyo po yung mataba. Kasi yun lang po yung pwedeng mag-cheat. Matagal lang po kasi mag-download. Ngayon po pipindutin nyo po yung download na yan. Kapag nakita nyo na pong started, ito po, itong nakita nyo, itong i-download nyo po to, yan o. Ayan, i-download nyo po yan. Kapag pinindot nyo na po yung download, pipindutin mo po yung download dyan. Pero hindi ko na po da-download ulit kasi na-download ko na po. Ayan o. Kaya, gawin nyo po yan, pipindutin nyo lang po yan. Kasi, na-download ko na po kasi kaya hindi ko na po pipindutin ulit yan. So, yun lang po ang gagawin ninyo. Maraming salamat po sa pagnonood ninyo. At mag-subscribe po kayo sa aking channel. At para kung gusto nyo po pa ng mga ibang larong gusto ko na laruin, mag-comment down lang po kayo. Yun lang po. Maraming salamat sa pagnonood. Bye.